Yun, paano mag hardwire ng dashcam para hindi na kayo magkakabit pa ng ganito. Pwede na dito lang kasi pagka kinabit nyo dito, so wala na kayo, kailangan nyo ng extension. So para hindi na kayo mag-extension, so i-hardwire na lang natin siya. So ganito siya. Ito, tanggalin nyo muna to, naka-roscos yan. Meron yan fuse. Yan. Meron siyang fuse, kalasin nyo to. Okay. Then mabubukan nyo na siya. So, ayan. So andyan yung board nya. So itong dalawang wire na to, ito yung kakabit natin doon sa positive and negative. Yan. So bali mawawala na to, board pati yung fuse nya. Pero kung ilalagay naman natin siya doon, okay lang dahil itong cigarette port meron naman siyang sariling fuse. Kung magkakaroon ng fluctuation ng kuryente, puputok naman yung fuse doon. So kalasin nyo muna to, hatakin nyo lang. Yan. Ayan. So pag nahatak nyo na yan, ang i-hardwire natin ito. So palusutin nyo siya dito papunta dito. Yan. So ako ginagawa ko, hindi ako nag-i-splice ng factory wire hanggat maaari. Ang ginagawa ko dito, kung tawagin, jumper lang. So negative, sabit mo dyan. Tapos positive, kabit mo dito. Ayan. Siguraduhin nyo lang na hindi sila magdidikit, dahil pag nagdikit yan, puputok yung fuse nyo. Ayan. Ayan, usually ganyan lang ginagawa ko. Pero mas maganda rin yung okay din yung nag-i-splice dahil mas secure yung connection nya. Kaya lang pagka nagbago na isip mo, gusto mo na siya tanggalin, yun, may mga sugat na yung mga wire mo. Yan, ganyan. Yan mga tol, na wire na natin yung dashcam. So wala na mga wire dyan. So pagka dashcam, pagka isang start, ayan. So malinis na dito, wala ka ng mga nakakalat na wire. Magagamit mo na siya ng maigi yung space dito. Tapos yun, balik nyo na lang to, didiin mo lang naman yan. Yan, tapos ito balik mo lang din to, kabit mo yung socket. Shift na.
na siya. So pag pinatay mo, off na rin yung dashcam. So accessory, yan, on na rin yung dashcam. So bali nilagyan din namin ng fuse yung wire para kung sakali magkaroon ng fluctuation ng kuryente, hindi madadama yung dashcam. So yun mga tol.